Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa aming YouTube channel, ang May de los Santos Vlog. So, sa video pong ito is inyo pong mapapakinggan, mapapagtanto o sa mga meron diyang mga katanungan about kay GCash or paano ba ginagamit lalong-lalo na si GCredit para ba mapataas ang ating credit limit. So, umpisahan na po natin. So, para po mapataas ang ating o para po maka-avail tayo or maging eligible kay GCredit guys, is kailangan po natin na mapataas ang ating G-score. So, paano nga ba natin mapapataas o mapaangat o paano ba mapa-increase ang ating G-scores? So, meron pong mga ways para mapataas ang ating G-scores. Una po is mag-cash in po tayo. Magka-cash in po tayo, ibig sabihin po nun, maglalagay po tayo ng pera sa ating GCash wallet. Pwede tayong mag-cash in sa Pure Gold, sa mga bayad centers, sa RD Palawan Pawn Shop, or mga remittances, Villarica, Robinsons, SM Supermarkets, mga ganyan po, True Money, mga outlet po, pwede po tayo mag-cash in. Pangalawa po na paraan para mapataas ang ating G-score is yung tinatawag na save money. So, save money, ibig sabihin noon tayo ay nagtatabi ng pera. So, pinapatabi natin yung pera natin kay GCash. So, partner po dito sa save money is si CMIB Bank. So, sa paggamit po natin ng save money po is nadagdagan po ang ating points o ang ating G-scores. Sunod naman po is yung tinatawag na invest money. So, invest money, hindi siya may pagkakaiba siya ng konti sa G-save. Ang invest money is tayo ay nag-i-invest ng ating pera kay GCash na at the same time tayo ay tumutubo o kumikita. Yung in-invest natin na pera, siyempre, kailangan ini-expect natin na may in return. So, dual purpose po ito. Nag-invest na kayo, kumita na kayo sa pag-invest nyo at naka-earn pa kayo ng points. Sunod naman po is yung tinatawag na pay bills. So, sa pay bills naman po guys, napapataas po nito ang ating G-scores sa tuwing tayo ay magbabayad sa groceries natin like 7-Eleven, Pure Gold, Robinson, supermarkets, sa mga Jollibee, fast food, mga ganyan po. Pwede rin po sa mga bills, yung mga like electric utilities, water utilities, ganyan, mga internet, bayaran sa internet, sa telephone, ganyan, mga schools, utilities, government, na mga insurance, mga ganyan po. So, yan po yung pay bills po. So, sa mga nabanggit ko pong ito, na mga apat na nabanggit ko na mga paraan para makapag-earn tayo ng G-score o mapataas. So, ito po yung mga paraan. Pero, meron pa pong pinaka-the best po na ways para mapataas palalo. So, ito yung tip para mapataas ang ating G-score para lumaki lalo ang ating credit limit. So, doon sa managed credit po, once na ito po ay applicable na po ito sa mga eligible na po sa o yung meron tinatawag na credit limit na minimum of 1,000. So, yun, sila po yung nakakagamit na ng credit limit o G-credit, nakaka-avail na. So, kung nakaka-avail na po tayo ng GCredit, is tip po ni GCash is gamitin po natin ito sa pag-grocery, sa pagbayad ng mga bills. So, habang ginagamit po natin ito guys, lalo pong tumataas ang ating G-scores. By the way po, bago tayo magtuloy-tuloy, si GCredit is merong minimum na G-scores na kailangan. So, 400 G-scores is entitled na sa 1,000 credit limit. So, pag meron ka ng G-score na 400, pwede ka na maka-avail ng
G-credit o meron ka ng 1,000 sa iyong credit limit. So, tataas pa yan, depende sa iyong G-scores na na-earn. So, ayun po. Alam po bang ano ko sa inyo, ibibigay na tips. So, ayun nga guys. So, pataas ang points natin. Padagdag ng padagdag ang ating credit limit. So, additional advice ko lang po at tips sa inyo, weekly po dapat weekly ginagamit si GCash. Kasi kung merong time mo sa loob ng isang links within 7 days po na successive na 7 days na hindi nyo siya nagamit si GCash, is magdi-decrease po ang inyong G-scores. So, wag po kayo magtaka bakit mababa ang inyong G-score. Ibig sabihin lang po nun is hindi kayo active sa loob ng isang linggo, ay hindi kayo active na gumagamit ng GCash nyo. So, anumang features yan ng GCash o profile. So, kailangan every week ginagamit nyo po si GCash. At mas maganda nga po is regular or every other day yun dapat ginagamit si GCash. Kahit kahit small amount lang, as long as ginagamit si GCash, yun ang importante. Kasi doon nagbe-base ang ating performance. Doon tayo binibase ni GCash kung gaano ba natin kadalas ginagamit si GCash at si G-credit at kung gaano tayo ka-active para mabigyan tayo, masabi ni GCash na dapat talaga tong i-grant ng mataas na credit limit. So, I hope na may nakuha kayo doon. So, ayun lang guys. Additional pa po is, kung kayo naman po ay nakakaabila ng G-credit, wag po kayo, ito po ay dapat nyo pong tandaan na once na kunyari umutang tayo kay G-credit ng 1,000, na-consume natin yon. Tapos mga half month, nabayaran natin, wala pa sa due date, nabayaran natin. Mas maganda yon kasi ina-advise yun ni G-credit na bayaran natin ang ating G-credit loan ng as early po. Hindi na dapat natin paabutin ng due date kasi kapag lumampas na tayo sa due date, pwede po tayong ni G-credit po. Magkaroon tayo ng charge or penalty. 200 po sa first month. Pag naglagpas po tayo at 300 hanggang maging 500 hanggang maging 1,000 to 1,500 hanggang sa mabayaran po natin. So, yun po yun. So, mas maganda po kung kung nakiram tayo ng pera kay G-credit is bayaran natin ng mas maaga. At pag mas maaga po nating binabayaran, less po ang ating interest na mababayaran po o babayaran. So, yun po. So, kunyari po, ngayon po is, ang date po ngayon ay September 3, 2020. Ako po ay nagbayad ngayon ng aking G-credit loan na 1,000 po. So, ang aking due date is September 9. So, napaaga po ang aking pagbayad. So, magagamit ko po ulit ang aking G-credit o makakapag-reloan ulit ako sa G-credit within 24 hours simula nung mag-start yung time na magbayad ako kay Manage Credit o nag-pay ako kay Manage Credit ng aking loan. Doon po magbe-base. So, 24 hours ang ating intayin bago natin magamit. So, sa mga nagtatanong po dyan kung after bang magbayad ng kanilang loan is kailan ba ulit pwede mag-reloan ng kanilang G-credit. So, once na mabayaran nyo na po ulit yung inyong mga loan kay G-credit, maghihintay kayo ng 1 to 2 days or 3 days para ma-avail nyo ang inyong G-credit ulit o para makapag-reloan ulit kayo. Magamit nyo pambayad ng grocery o pambayad ng bill, so ano man dyan. So, ayun nga guys. I hope na meron kayong natutunan o nagkaroon kayo ng ideya kung paano nga ba nag-workout si GCash at saka si G-credit, lalo na si credit limit. So, ano mga dapat gawin. So, ayun guys. So, sa sunod kong video guys is ituturo ko sa inyo kung ano nga ba yung pinakamaganda o ano nga ba yung mas nakakapagpataas ng G-scores kay GCash.
So sa next ilalagay ko na lang po dito sa description yung link. So sa mga hindi pa dyan nakakapag-subscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga bagong videos na ilalabas ko, at like nyo na rin po ang aking mga videos at share nyo na rin po para ma-reach out natin yung mga GCash users dyan na nagtatanong din o naguguluhan about kay GCash. So yun lamang po, maraming salamat po sa inyo.